Okay. Good day sa lahat po ng nanonood sa akin. By the way, before I start my video today, papakilala ko lang po ang aking sarili. Ako nga pala si Harvey B. Isa pong content creator sa YouTube and sa Facebook. Isa rin video gaming creator. So please follow me on my social media platform. So bago ko po simulan ng video ko po ngayon, magbigay lang po ako ng konting background tungkol sa akin. So by the way, ang profession ko talaga is AutoCAD operator or draftsman. Kung tatanungin nyo po kung ano yun, yun po ay taga-drawing ng mga buildings or kahit ano, depende sa kung ano papagawa, pero usually sa construction po ako. So kaya po minabuti kong ituro ko na rin. Total lagi ako nasa harapan ng computer at yun din ang ginagamit ko sa aking profession. So ito nga po tuturo ko sa inyo. Sa title ng aking video is tips and tricks AutoCAD. Okay, so ang tuturo ko ngayon kung paano po mag-scale or mag-rescale ng PDF or image, JPEG image sa inyong AutoCAD. Okay, so yun lang po. So please, before I start, please, kung hindi nyo nakakaya po sa inyo, please like and comment and share my video para po para po gumawa pa rin ako ng mga napakaraming videos para po sa inyo. And also kung may gusto ko yung topic about AutoCAD or may itanong, please just leave a comment lang po. Okay, simulan na po natin without further ado. Okay, so pag mag-start po kayo, kailangan po syempre naka-open ang inyong AutoCAD. Kahit anong version po, okay lang po. Ganun pa rin ang same procedure. Pero ang payo ko, siguro maganda latest na version. Pero kung ginagamit nyo is 2010 and above, pwede tong ano na to. Gagawin po natin. Okay, so may nagtanong kasi sa akin ito, kaya gagawin ko to Kaya itututorial ko po itong gagawin natin. Okay, so naka-open yung AutoCAD nyo and meron kayong PDF. Ida-drag nyo lang po siya sa loob ng AutoCAD nyo. And then dun po natin siya i-rescale. Okay? Kung paano po sa tamang dimension nyo or para sa tamang pag-scale nyo. Okay, so ito po, meron na po akong sample sa window nyo. Mag-open lang po kayo ng window. Siguro alam nyo na naman po yun. So click nyo lang siya. Ayan, mas meron po ako sample floor plan. Drag nyo lang po siya papunta sa AutoCAD nyo and then go. Okay, tapos right click and enter. Lalabas po siya. And then left click lang po. And then yun, ano yan, lalaki yan Ayan. Then left click again. Ayan yung position niya. Pwede nyo kasing iikot. Pero iyan nyo lang sa horizontal. Steady nyo lang sa horizontal. And then left click again. At ayan na po ang inyong dinrag. So, kailangan po natin is maging scalable siya. Okay?
Okay, maging scale siya. Kung paano siya may scale sa let's say 1:100, 1:50. So, kailangan po tama yung dimension. So, gagawin nyo po, kukuha lang ako ng line. Palitan ko lang po yung kulay. So, type nyo lang po sa command prompt. Sa command prompt is L for line, then spacebar. So, yan. Maghanap po kayo ng reference nyo. Kunwari, ayan, 2,100. By the way guys, ang gamit po natin is mm po, millimeter. So, kuha ka lang ng linya from the edge nung dimension. Yan, click nyo po. Then, pakanan. So, type nyo kung ano yung dimension nya. 2,100 po, diba? Di-type natin 2,100. So, makikita nyo po dyan sa command prompt. Yan po, 2,100. And then, spacebar. Ayan. Then, spacebar again para makancel ang command. So, yan po yung tunay na. So, refresh lang po kapag ayaw po ano siya. Hindi siya mahirap. Hindi siya lumilit or lumalaki. Nag-zoom in or zoom out. Refresh lang po, RE. Okay, so RE again, ayaw para mag-refresh ulit. Spacebar. Ayan. So, ayan po, medyo sobrang liit po ng drawing nyo para sa 2,100. Titignan natin kung tama talaga ang 2,100. Dimension lang po yan. Ayan po, pwede nyong click to. Ayan po, dimension yan. Spacebar. Click the line na ginawa nyo. Ayan o, 2,900 po. Makikita nyo po yung difference nya. Mas maliit yung in-insert nyo. Mas malaki yung totoong drawing na ginagawa nyo. So, i-scale po natin to sa tamang scale. Okay. By the way, itong ginagawa natin, theory lang po to na hindi kasi siya pwedeng, hindi po talaga nyo may scale yan sa tamang-tama yung iba. Kasi ito lang, kuha kayo ng isang dimension, yun po isa lang. Pero kung checkin nyo yung ibang dimension, hindi po siya tatama. Pero ito na po yung pinakamalapit. Kung gusto nyo let's say anong tawag dun? Mag-trace ng inyong drawing. Kung magte-trace po kayo, ganito po yung technique. Pwede rin po to sa JPEG, sa picture. Kukuha lang po kayo ng reference nyo na alam nyong ganun ang sukat. Kunwari, sa kutulad ng pinto, ang laki niya talaga is taas niya 2,100 mm by 800. So, may reference na kayo na pwedeng kunin. Okay, so ito po, i-scale na po natin tong drawing sa tamang scale. Okay, so type SC, spacebar, click nyo lang yung dinrag natin na drawing, left click, then spacebar, then kunin nyo po yung dulo, yung umpisa nyo, yan, then left click, tapos type nyo po R for reference, then spacebar again, tapos kunin nyo po ulit yung dulo, and yung other dulo ng 2,100, click, then yan, pwede nyo na pong i-drag, zoom out nyo muna para para makita nyo yung line na ginawa natin na 2,100, yung kulay pula. Ngayon pumunta po kayo doon sa dulo nyan, then left click. Okay, yan, tapos refresh nyo lang po. Yan. Ayun na po. So, tama na po yung measurement nya. So, pwede na kayong i-trace po itong image nyo or PDF
sa tamang scale. So, minsan po yan, ang problem lang po dito is sometimes hindi po siya talaga lahat ganun ang sukat eh. Minsan yung dito, kunwari yan 90 ha. Gawa ka ngayon ng 90 niyan. Line. Gawa ka ng 90. Yan, tama. Pwede nyong ma-check o yan, tama, 90 po. Pero sometimes po talaga, minsan hindi yung iba dyan, pag-checkin nyo, hindi na siya marirescale. Pero ito na po yung pinakatamang method po paggawa nung ano po, pag-rescale nyo. Okay? So, yun lang po ang ating tutorial for today po. So, sana po nakuha nyo yun. And kung may gusto po kayong ibang ituro ko about AutoCAD para matuto po kayo, at ako naman ay mahilig tumulong, so just leave a comment and please like nyo po ang video na to. Okay, maraming salamat po. Again, this is RBB at nag-iiwan sa inyo ng God bless everybody. So, see you on my next tutorial. Susunod po na tuturo ko. Okay? So, again, God bless everybody. And this is RBB. And I'm signing out.